Hello guys, may udto kanyong tanan. Ngaon tag kinilaw guys oh. Kinilaw. Ano yung mayonnaise guys? Mayonnaise. No. Kita na ninyo. Pulag ikog man siya guys. Ngaon na ta. Ngaon ta guys. Gikan ko ga schooling of driving sa Musafa. So pag uli na ako, nami magikilaw ni hapit ko sa Lolo Supermarket. So mo man ni kung kitaan nga labas ra dito. So ngaon na ta. Rice ito muna. May singer guys oh. Terus kusina, singer. Kung lama ruan. Kami ikilat sinilawa guys eh. Pulag ikog nga galunggong ba? May tawanan, kontentahan, may kwentuhan hanggang kinaumagahan. Boy, we take conviction sa fanpage, mga alaalang sulit sa bawat page. Boy, we take production sa YouTube, good vibes na tunay, walang kadupe. Tara na, sabay-sabay, ito ang gabing hindi malilimutan kailanman. Shout out sa akong amigo. Tagay dito kanta doon, kasama ang barkada hanggang pagsikat ng moon. Si Pots Tondi. Batikang nars sa site. Si Dave. Si Bay J. Bay J. Tutugaw na punta. Bawat eksena may kwento, bawat video may puso. Kapag siya ang nag-edit at nag-upload, parang pelikula ang simpleng road trip at food. Boy, we take a vision sa fanpage, doon makikita ang masasayang ang stage. My only supporter. Boy, we take production sa YouTube, memories natin Mustak. forever na nakaloop. Mustak. Si Erwin lagi Please share ready this sa video. aman magpunta. May speaker, may mic, may gamit na dala. Kapag may kailangan, hindi ka magbibidin. Lagi This may is fish. paraan para sa ating lahat din. No cook, Si Joan only naman, vinegar, tahimik cooking. pero maasahan. Only Laging may vinegar. ayos sa bawat samahan. Kapag may hinahanap, pala magandang lugar. Parang GPS na hindi naliligaw kailanman. Beach, dito masaya, walang ka-stress. Tagay dito, kanta doon. Init ka ganina guys. Dito ko Musafa ba? Ting humid kayo. Mga alaalang hindi mabibili. Abot na ko sa driving school. Basa kayo kung kanina. Puro good vibes, walang ka-stress. Tagay dito, kanta doon. Kasama ang barkada hanggang pagsikat ng moon. Si Poch may hawak na microphone, handang magbigay ng sariling bersyon. Buong puso, kumanta, kaya masaya ang bawat eksena. Si Shelo naman dancing queen, kapag may tugtog siya ang scene. Aba man o bagong kanta, automatic ang sayaw, dala ang saya. Magkasabay sa gitna ng gabi, kanta at sayaw na walang kapalit. Magkasabay sa gitna ng gabi, kanta at sayaw na walang kapalit. Pocha hit, simpleng gabi lang ito. Diyan pagkasama ang tropa, espesyal na to. Mga alaalan hindi mabibigay. Para habang buhay nating dalalhin. Mirfa Beach, Mirfa Beach. Puno ang saya At good vibes real. Boy, we take a picture sa fanpage. Itang mga Bisaya Boy, yun. we take production sa YouTube stage. Ngayon gitag Pero sa camera, kinilaw, may grabe. gamit. Joy Manok sa ka. ayos, Poch sa kanta. Shelo sa sayaw. Sabay-sabay nating isigaw. Sabay-sabay nating
Dali rin ako ni kuan guys. Dali rin ako kilaw kay gutom na kayo. Mirfa Beach, ilalim ng buwan. Kasama ang tropa, walang iwanan. May tawanan, kwentahan, may kwentuhan hanggang kinaumagahan. Boy, we take conviction sa fanpage. Mga alaalang sulit sa bawat page. Boy, we take production sa YouTube. Good vibes na tunay, walang kadupe. Tara na, sabay-sabay. Ito ang gabing hindi malilimutan kailanman. Right guys. Mirfa Beach, puso'y masaya, walang ka-stress. Tagay dito, kanta doon, kasama ang barkada hanggang pagsikat ng moon. Mirfa Beach, mga alaalang hindi ma-outreach. Tropang totoo, samahang solid habang buhay naming dadali. Si Raymond may kamera, laging nakahanda. Bawat ngiti at tawa hindi pinapalampas niya. Bawat eksena may kwento, bawat video may puso. Kapag siya ang nag-edit at nag-upload, parang pelikula ang simpleng road trip at food. Boy, we take a vision sa fanpage, doon makikita ang masasayang ang stage. Boy, we take production sa YouTube, memories natin forever na nakaloop. Si Erwin laging ready saan man magpunta. May speaker, may mic, may gamit na dala. Kapag may kailangan, hindi ka mabibitin. Laging may paraan para sa ating lahat din. Si Joan naman, tahimik pero maasahan. Laging may ayos sa bawat samahan. Kapag may hinahanap, pala magandang lugar. Parang GPS na hindi naliligaw kailanman. Mirfa Beach, minsan masaya, walang ka-stress. Hindi ko na Tagay natuloy dito, sige. kanta doon, kasama ang barkada hanggang pagsikat ng moon. Mirfa Beach, mga alaalang hindi mabibili. Yung pamay ay nahanap, palang magandang lugar. Parang GPS na hindi naliligaw kailanman. Mirfa Beach, Puro good vibes, walang ka-stress. tagay dito, kanta doon, kasama ang barkada hanggang pagsikat ng moon. Si Poch may hawak na microphone, handang magbigay ng sariling bersyon. Buong puso, kumanta, kaya masaya ang bawat eksena. Si Shelo naman dancing queen, kapag may tugtog siya ang scene. Abaman o bagong kanta, automatic ang sayaw, dala ang saya. Magkasabay sa gitna ng gabi, kanta, Okay na. sayaw na walang Alam, kapalit. alam tayo. Magkasabay sa gitna